Hello guys! Today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano mag-upload ng video sa TikTok. Bali yung pag-upload ng video sa TikTok, napakadali lang. Bali punta na tayo dito sa... Bali ito yung TikTok account ko. Ang gagawin mo lang ay i-click mo lang itong plus dito. Yan, sa baba. Click mo lang yung plus. Yan guys. Then, may makikita kang upload dito sa baba. Ito yun. Then, meron palang dito, 15 seconds and 60 seconds. Bali, pag nag-upload ka, i-click mo lang yung 60 seconds kung mas mahaba yung upload mo. Then, i-click mo lang yung upload. Yan. Then, mapupunta siya sa camera roll mo. Ito na yon. Then, i-click mo lang yung video na i-upload mo and then i-click mo lang yung next. And guys, kung makikita nyo, nandyan na yung video. Tapos, may makikita ka ditong parang orasan. Ito yon. Pwede mo siyang pabilisin or pabagalin. Pabilisin or pabagalin yung video mo. Yan. Then, pag nasatisfied ka na doon, i-click mo lang yung next. Then guys, then may makikita kang filter, voice effects, and voice over dito. Tapos, i-click mo lang to para makita mo lahat. Meron ding trim and volume para palakasin yung sounds ng video mo. Bali, open lang natin yung filters para makita nyo. Yan guys, then pili ka lang ng filters na gusto mo dito. Kung anong yung mas maganda para sa'yo. Then may adjustable siya. Pili ka lang dyan. Yun. Then, itap mo lang yung video para mawala yung filter. Then, meron ditong voice effects. May chipmunks yung madalas na ginagamit ng iba. Yan, mamili ka lang dyan kung anong gusto mo. Gagamitin natin chipmunks. Then, itap mo lang yung video mo para mawala ito. Yon. Then, voice over naman. Pwede kang mag-record ng sound sa video mo. Itap mo lang ito para makapag-record ka and then i-click mo lang yung save. Ganun lang siya. Then, pwede ka ding mag-add ng sounds. Ito yon. I-click mo lang yung sounds. Then, i-search mo lang dito yung gusto mong sounds. Halimbawa, yung you know, I'll go get. Yan. Then, i-click mo lang yung sounds. Tapos, i-click mo lang yung check. Para malagay siya sa video mo. Yun. Bali, nandyan na siya sa video mo. Then, meron din dito mga special effects. Ito yon. Kahit anong gusto mong ilagay dito or i-apply sa video mo, pwedeng pwede. Yun. Then, pag naka-apply ka na ng special effects, i-click mo lang yung save para ma-save yung in-edit mo. Then, meron ditong text. Pwede kang maglagay sa video mo ng mga words. Halimbawa, magic tricks. Magic tricks. Yun. Pili ka na lang. Yan. Then, i-click mo lang yung done para ma-save yung in-edit mo. Yun. Bali, nandito na yung text na nilagay natin. Bali, yung text na yan, i-click mo lang guys. Pwede mo siyang set ng duration. Ayan. Kung makikita nyo, i-click mo lang yung text. Tapos, may makikita kang set duration. Yan. Pwedeng ilagay mo lang siya sa part ng bandang unahan ng video mo
pwedeng sa gitna, yon, at pwedeng sa dulo mo lang ilagay. I-click mo lang yung check para ma-edit. Ito yon, ganun lang siya. Then meron din ditong stickers. Pwede ka din maglagay ng stickers dito. Halimbawa, itong All-Star. I-click mo lang yung stickers. May emojis din. Yan, ito yung All-Star. Then, maglalagay din tayo ng emojis. Ayan, halimbawa to, emojis. Yan. Then, pag nasatisfied ka na sa video mo, i-click mo lang yung next para ma-upload na siya. Yan guys. And then, kung gusto mong maglagay ng hashtag dito or i-describe mo yung video mo, ilagay mo lang siya dito. Ayan, meron naman ditong keyboard. Tapos guys, kung gusto mong i-allow yung comments para sa video mo, or pwede nilang i-duet, i-click mo lang to, bali ito naka-on. And then, kung sino din yung gusto mong makakita ng video mo, pwede siyang public. Ito, naka-public yung sa akin. Pwede din siyang private and friends lang. Yun. Then guys, sa pag-upload ng video, tips lang sa inyo, mas maganda na nilalagay nyo ng describe your video. Pwede kang maglagay dito ng hashtag, halimbawa, hashtag magic tricks. Yan, then choose mo lang yung magic tricks and then hashtag for you page. Yun. Then, mas maganda na i-describe mo yung video mo kasi minsan yun yung interesting at nagdadala para mas panoorin ang iyong mga TikTok videos. Halimbawa, hala, nawala ako sa sako. Yan. Then, lagyan lang natin ng emoji. Yan guys, napaka-interesting kasi ng video pag meron siyang ganyan, yung dinescribe mo yung video mo. Kasi minsan sa mga nanonood, pag nakita na nila yung video sa unan, hindi sila nagandahan, hindi na nila papanoorin, i-scroll na nila. Pero kung may nakita silang mga comments dyan, or describe video, hala, nawala ako sa sako, 'di ba mas interesting, mas papanoorin nila. Then i-click mo lang yung pause para ma-upload na siya. Ito 'yon. Then yan guys, kung nakikita nyo, uploaded dito, bali na upload na siya. Then i-check mo lang siya sa me, ito 'yon. Tapos ito na yung video na in-upload natin. Bale, ito pala yung account ko guys. Please follow nyo ako sa TikTok. Yan. And then, kung gusto nyo yung mga tutorial ko, i-click nyo lang tong website ko sa YouTube or i-search nyo lang yung Richard's TikTok tutorial. Bali guys, hanggang dito na lang tong video ito. Please don't forget to subscribe my channel and pak-turn on na din notification bell para updated pa kayo sa aking mga next video na gagawin. Thank you for watching. Bye-bye!